Baka mahilo yung mga alagang baka namin kapag ginamit namin yung product na yan. Marami pa nga din sa inyo dyan na talagang natatakot na gamitin ito kasi nga baka kung anong mangyari sa inyong mga baka. Anyway, disclaimer guys, tulad nga ng sinasabi ko sa inyo kadalasan na maaaring maging maganda ang resulta sa inyo at maaari ding hindi. Nakadepende yan sa inyo kung iti-take ito for good or for bad. Pero ang tanging masasabi ko lang dahil nga nasubukan ko na tong product na to at the same time hindi ko naman to i-share kung hindi ko rin talaga sinubukan muna at ipinakita ko na rin yan sa mga iba pa nating videos. Pwede nyo na lang din yan sigurong i-search dyan. At ayun nga, naging maganda naman ang resulta sa akin at wala namang anong nangyari sa aking mga alagang baka. Disclaimer, hindi lang si Pingping ay naalagaan ko o yung binibigyan ko ng product na yan, kundi marami sila dito. Pwede nyo nga rin yan gamitin sa inyong mga bahay, kahit na may mga aso at pusa kayo ay wala ngang problema kung ganun. Kasi nga talagang masasabi kong pet friendly din siya na product. Siguro naman hindi ko at risk etong kapital ko or yung pag-aalaga ng baka para lang sa mga product na nakakasama, diba? Pero anyway, yun nga, kung interesado ka sa product na sinasabi ko, paki-check na lang dyan sa ating comment section or kung may yellow basket dyan mo na lang i-check out. At nang masubukan mo mismo kung ito nga ba ay effective at hindi. Kaya ayun lang muna, maraming salamat sa panonood, salamat at ingat!